Inaasahang magbubukas ngayong taon ang Residencia de Legazpi sa Barangay Humapon, Legazpi City. Ayon kay Councilor Butch Lucila, ang chairperson ng Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement, isang condo-type residential building ang proyekto na may 120 units. Bawat unit naman ay may sukat na 27 square meters at nagkakahalaga ng 1.3 million pesos. Posible daw na ma-turn over na nila ito sa mga kwalipikadong benepisyaryo ngayong buwan o bago mag-2026. Sa ngayon po, ang nangyari is first come, first serve, tapos mag-qualify sa pag-ibig, and then after that po, mag-raffle na sila. If I'm not mistaken, second week of September, pinagpulong na po ng DSUD yung mga possible beneficiaries or condo unit owners na nagpulong na po sila. And pagkatapos noon, I think the DSUD will be inspecting it this October 6 or 7, and after which, mag-move forward na kung paano mag-select ng beneficiaries. Dagdag pa niya, Building 1 pa lamang ito. Itutuloy naman ang konstruksyon ng ikalawa at ikatlong gusali matapos na may award ang mga unit. Dito po sa ating Residencia de Legazpi po, ang ma-expect natin na ito-turn over po para sa kanila is a 27 square meter unit plus balcony po sa upper levels. And sa lower levels naman is we have loftable type, which is high ceiling, high vertical clearance po. Ang may turn over pa natin is yung bathroom na naka-finish na po siya. And meron na din kuryente at ilaw. Prioridad ng pabahay ang mga aktibong miyembro ng Pag-ibig na residente ng lungsod, wala pang sariling bahay at may kapasidad na magbayad ng nasabing loan sa loob ng 30 taon. Nag-tie up po tayo with Pag-ibig dito. So ang mga beneficiaries po will be taking out loans sa Pag-ibig para pangbayad doon sa each unit. The beneficiaries are also allowed to take out a loan up to 100,000 pesos para po sa pag-finish or pag-furnish ng unit nila. Kung maaalala, taong 2024 nang isagawa ang groundbreaking ceremony para sa nasabing proyekto sa bisa ng isang Memorandum of Agreement na pinirmahan ng LGU Legazpi, Department of Human Settlements and Urban Developments at Pag-ibig Fund. Bahagi naman ito sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na layuning mabigyan ng abot-kaya at disenteng tirahan ang kanyang mga mamamayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.